Nain ka ulit kang po. In mga nasa blog niya sinakafif, makaan natin yung mga tao. Yan og harang sing Allah Ta'ala isu, mama isu. Makaan bembaran, maisu. Insakil, na mo sa ba mo yung mga yatanda sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala, mabug katimbaran pasasin na mo yun. Law na nadakala, kapalian kita. Tawag kasyap nilang kita. Mahal, nadakala masabil na ba? Nakakaulit ang po ini. Sibo na kabukaan na tao may isog kawajiban niya. At tao siya magdawa, hindi ko walong ikapag-jad pa sa sinama, hindi ko rin kasandahan yung buka ko yan. Lalang mas nagkakad na ka. Nasabot na tulto rito. Kaulit ang po kang kurto. Kabarakala, matali nila. Pagka laog tabi ang mga mahanggaw, di na sila kawajiban. Maraming pangan nalala mag-jihad ka ta, may isog, mapupun. Mag-jihad yan, naglamo kayo na yung maisog. Iwan simbukaan. Raman yung imbukaan nilang mag-jihad, malago sa yung pahala niya. Pasalan mag-jihad pa siya, magluwas pala simbukaan niya. Dugo-dugo. Raman pa yung maisogin eh, nahin ka niya, isog siya dyan. Kaya kulang ba yung bugat dahon niya? Pag ano yung bukaan niya, wanos. Ang po kaul in kawakan sa tafsir. Aming kitab na kula ini. Na mga hukuman da. Maring kabukasin kakuluhan. Kitab ikurtubi. Bang hukuman na imbis sarahon. Harap nila saan mari. Minsan ngansing kitab long niya al-jami li ahkamil Quran. Kitab amin long niya nakampung na natipon na yung kahukum-hukuman sin Quran. Tafsiran ng Quran, hukuman yung sintritan niya long. Natao Spain siya ini, kalong ko pa rin hula nila. Wala nakabalong kajin pardo ay dito. Ambil pa gawin ng kisa. Amin mo alip sing kitab eh. Kurtubi. Kasta amin hula kastila yung Spain. Amin pagtakon nila biyawon, Cordoba. Yan naman siya long si map, Cordoba. Na mga Arab long niya, Cordoba. Cordoba. Na Cordobi, amin alim da pula, piyag anak dito na Cordoba. Naway rin hula na biyawon na ron. Assalamualaikum. Nama rin tafsir na kula. Ang kanili siulat na to, pagka nasabot in ayat ito, hambok din nga mga dalil, pardo ay ng jihad. Piyasawa sa din yan. Piyasawa. Kung naman tafsiran si mga ulama, adakala, ingkita ni maglagbag kita sinikakasin hinagka. Bang di mga ang pakapako yan, ako haparan kung ako mo nang mahoy. Bang ang pakapako yan, sa wayro. Ang kang saritipon na to, lumag naman kita sing kapako yan ka. Huwag ta magdawa ko lang muli so anak ko, yukog danda ko si Buli. Lang mo biya, uning kaos ka rin miskin, yukog danda ko si niya, uning ba miskin, niya uning pakir. Nga kung mabang sin kalikapan ko, yari rin, yukog danda ko si niya. Ngayon pala may mga kakabun-kabunan ko, uning, yari. Nasan bilamin dumaawa ka lang mo, kalandogin buka ko yan, aon na sa biyaw. Nalong Qurtubi. Ini bicara Qurtubi. Was sahihu fi ma'na al-aya anna an-nasa umiru jumlatan. In sahih na lang. In kamaktanan ni ama na sin ayat ingkatan manusia neraka. Neraka. Sibo rin ka na maisog bukaan neraka. Sibo na ka mapaunahan. Si magjihad at tawag ito nga na tao paulihan neraka to. Sibo na kaulang mo siya sa katang ko, wayroon, ura ko ta wayroon speedboat ko, naraak na ka. At tawalang mo ang katabunan ko ang trabaho ko, naraak na siya. At tawalang mo, namabarong sa nilimbit, naraak na ka. At tawalang mabarong sa alupon, ingkatahan sindawa mo, asal tiyatang panan sinsara. Bangkaw bar iman dalong ikultubi, amo na nariin, kahaupuan niya, ingkatan manusia, umiru jumlatan. Was sahihu, fi ma'na al-ayati, anna nasa umiru jumlatan. In sahih niya lang, mihama na sinayat ini. Yan na magtukod-tukod bang haunin sahih rihay ni. In sahih niya lang, ingkatan manusia, naraan. Ingkatan manusia, naraan. Namo na rin kamukaan si mga ulama bang tafsir din, ikurtubi ni, mga ahkam. Mga ahkam, hukuman siya ni, ingkakan dilang siya. Nakitab niya na rin iukab na tubihaon, mga subo kita ka, bang akong kapakuyan. Tawat bang aon na inshallah. Hari ka mo makoy, maray ako makapakoy. Abiyahin niya ng kasimpitan.
Sana wayrong mahinangta. Minsan pa ako bukaan na lang nga lamod ka sa bulan ngayon. Pay ko naka. Pay ko lang nga naka. Kuha na yaw na. Na. Ang bihag to irong dapat ta. Sa kita makad. Nama rin tafsir. Kaul. Nasabot ko sa inyo sinamin kaul kayo. Alam ko. Awan mo sin kaul. Yung kaul ko niya yung kataan. Mano siya naraak. Kanala ko kayo ng ayat, sulat. Para kalaon din kami bayaan. Ini mabilang bagay sunnah. Ilmu ini. Sunnat. Sari bang mga hangkal level katani magbitsara. Bagay ni hukum. Kaya sinagi bang pamo ni mga disin ini. Amuin mga aun na background mareho madrasa. Bagay na ini. Yang pakita rin mag-angat magbasa. Kahinog. Alam siya na siya. Nung siya pa may makabasya rin mabaya, sana ahat-ahat sini makabasya. Kawajiban. Sa mga singkot, takot din. Hinog ba? Hinog. Parang kaya iba naman nawasan niya. Mamala. Wala din na kung anong tayo nga ito rin. Wala na sambot. Ilmu alim yung bang kunalo. Wala na sambot. Bunal ka, yung sabot eh. Kaya mahulihan yan. Sa dina. Nakapal. Yan po yun ang sinabi. Hindi, ang minahulihan yung nalanggong na. Oh, yung latan. Sila latan na ito. Agwesa yung maundo ako. Ay, jumla yun. Kasi sa amin nahulihan na tuloy. Narawa ka na. Nalanggong. Ang dawa, yaw na. Agwesa yung maundo ako. Wala na nadawa. Yabong-abong. Naman, nagdawa sa dalawa nila. Kanay na nakauna yan to. Amin na tapsisin ayat. Nung sayat. Nakasikwan, may katiwan sa mga. Amin ini ha. Amin ayat ini. Laisat du'afa wala ala al-marda wa ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna haraj ila nasal rasul. Wala pa timurunin ayat ini. Sambilin da Abdullah ibn Umi Maktum. Amin buta, lumukos sila magad. Makati sila. Kasi namin ayat amin inferior. Tapos amin timurunin ayat. Pating kaibanan, ay rehatap si Kurtubi ba? Sound ko no. Ing kaibanan, sarang ben lamma. Magsubaya mo yun, kuhan. I-iskutan, mati na makapanawag ko. Piso sila ito. Aon-aon, ini bitsara ni Abdullah bin Mas'ud. Kala nila wala nagkauna, wakala Abdullah bin Mas'ud, walakad kana ar-rajul yukta bihi yuhada bayna ar-rajulaini hatta yuqama fis-saf. Yung kahalan niya. Aming pagtuloy nila magdiyada na taong hawala pa timuruin ayat amuin bangkaw malamma tawa ko alam sakit taway pag napakami siyang kali makapagdiyad. Wala pa timuruin ini. Makita ko lang niya tao. Yung iban nila ba? Iskultan sinduang katauhihan. Di makapanawin ko. Yung kalamman. Huwag siyang papatindukong na gana sa akin. Hintuyog niya. Yukta, kana rajul yukta bi yuhada bayna rajulay. Huwag katao'y magdaka na gana iskultan. Nabat di ba makapanawin? Bang siya niya marais ba'y magkura-kura. Napatindukong na buntulong niya sa akin niya. Hintuyog nila siya.